Kamusta po kayo? Ano po yung pinagkaabalahan nila for today? Tayo po ay share. It's a review from our unit. Ito po ang ating unit. So, para po siyang bago kasi talagang bago naman talaga. So, nagkaroon po tayo ng problema sa ating unit. So, parang pinalitan po nila ang ating unit that time kasi po nung ginagamit namin siya, in-off po namin yung unit dahil lumabas po kami pag uwi namin is nag-power on pero hindi siya nag-function. The same time, in-off uli namin, then it doesn't work anymore. So, ganun po yung nangyari. So, ito po yung bagong item na kanilang pinalitan. So, i-review po natin. So, nabili po namin to sa Walter Mart, sa Abenson. So, parang magkano lang po siya noon, parang 16,000. Pero, yung lately na gusto naming palitan kasi nga nasira, parang 18,000 na siya or something or 20, ganun po ang in-increase niya nung time na bumalik kami sa Abenson. So, bumili kami ng iba pero hindi na siya. So, ito po yung napalitan ng ating unit. So, ang kagandahan po, napalitan siya as bago. So, meron pong manual, may warranty certificate, may yung remote control, illustration. Ito po yung remote. Ito po yung pang-cover sa likod kung hindi nyo po gagamitin yung item just in case para po hindi pasukin. Yan po. Kailangan po may ganito. The same time, hindi po magpa-function ang inyong aircon kung wala pong adapter. So, kailangan po meron kayong connector. So, ganyan po ang features niya. Kailangan meron kang adapter. So, kailangan bumili ka para po mag-operate siya, para pag-power on. So, pumunta tayo sa Abenson. So, nag-file po kami ng report regarding sa item para i-service. So, matagal po bago na-actionan. So, thank you po shoutout po tayo. Thank you po sa Henry's Electronics. Sila po yung service center na authorized na nagtyaga sa amin kasi yung items po na parts parang hindi po available right away. So, ganun po, may communication sila. So, yun pong kagandahan sa Henry's Electronics. Maganda po yung business operation nila kasi i-update po nila kayo kung available na o hindi po ang kanilang i-replace na tawag nun na unit. So, matagal po kasi since si pandemic. So, ang nangyari po ay pinag-down kami ng 2,000 sa GCash. Totally po na refund naman po kasi brand new po ang binigay sa atin. So, ito na po yung ating mga items. Ito po yung kasi portable po siya. So, titingnan po ninyo sa likod. Ito po yung key function. Hindi natin ma-focus kasi ito po yung key function operate niya. May cool, fun, and dry. Ayan po. Try nyo pong i-close. Cool, fun, and dry. So, digital po siya. Ito po yung mode nun. Ito po yung power on. Ito po yung increase ng tawag nun, ng cooling power or it's either gumamit po kayo ng remote control. So, kailangan po meron kayong battery. Pero nung binigay po nila is may battery naman siya. So, ito po yung battery. So, tinanggal ko lang po kasi pagka nilagay mo mag-start na ma-drain yung battery. So, hindi naman gagamitin. So, tinanggal ko siya. So, meron po siyang hose sa likod. Ito po yung likod. So, yun po yung likod. So, ito po ang hose. Diyan nyo po ikakabit.
tatanggalin nyo po yon kasi kailangan tanggalin nyo kasi yun po yung cap kung para hindi po pasukin kung hindi nyo paggagamitin. So, ganun po yun. At the same time, nakabit na po ito. Sliding naman po yun. So, kailangan ginambit na po niya ating kasama. So, kailangan po yung mag-operate is marunong. So, ako hindi ko po alam. So, yung po yung purpose, ito po yung mga screw, kung kailanganin po ninyo, kung ididikit po ninyo sa, imamount ninyo sa inyong bintana. So, ito po ang kailangan. Ang tawag sa kanya is, tingnan po natin sa manual. So, ito po yung mga gadgets na kailangan niya. Window slider po ang tawag dito. Kailangan po, slider siya para po makonect nyo siya sa inyong window o kung saan nyo po siya ikakabit. Tawag niya is window slider. Ito po yung A. So, yung A and B. Ito po yung A. Ito po yung isa. Ito po. Ito po yung B. Ito po yung A. May butas. So, yan po. Same time, kukonik nyo po ito doon sa parts dito sa likod para po makonek ang inyong tawag na. Ito po yung exhaust hose. So, pag kinabit nyo po yan, ay, ang hirap pag wala kang kasama kukunik mo po kasi ito dito para i-bend mo siya papalabas. Yung ganun po. So, ito po yung adhesive tape na kailangan ninyo kung kailangan nyo pong imamount yung inyong items sa window. So, meron po siyang cushion and adhesive. Adhesive po siya. Yun, no? Tatanggalin nyo po ito para po dumikit at mag-operate ang inyong sa wall to help sa wall. So, ito po yung mga parts na kailangan para doon sa likod. At ang may ventilation po kasi yung ating unit. So, ang tawag sa kanya is ito. Pag nagbasa po kayo, makikita nyo naman po yung mga parts. Ang tawag dito is air filter. So, pagka madalas nyo na pong ginagamit siya, katagalan, kailangan po sabi ng technician every 6 months, tatawag ka sa kanila para po ilinis. Kasi yung dust po, ang ibig sabihin yung dust po yung nagbablock ng air, so hindi siya magiging cool kasi nga madumi na. So, kailangan nyo po ipang-maintenance talaga. So, yan po ang ating unit. So, ito po yung drain outlet niya. Drain outlet. The same time, yung bottom tray, drain outlet po yung sinasabi ko. Ito, yung nasa ibaba na may kailangan ay may hose. So, ganun po. Madali naman po siyang i-operate. So, ito po meron naman pong meron naman manual. So, ito po yung control panel. Yan, ito po yung control panel niya na sinasabi dito. Ito po yung horizontal lower control. Pwede nyo pong i-up. Pwede siyang i-down. Pwede po siyang i-side by side. Yung po yung, ito po. Yung, pwede nyo pong paikutin or hindi. Kung saan nyo gustong nakatuto kasi na portable po ito. So, kailangan po ang floor is naka-level siya. Hindi siya, tawag na, hindi siya, kailangan naka-steady po. Hindi pwedeng magkakaroon ng sound kasi yung vibration ng so, kailangan flat, sa flat po siya. So, yung po niya is
Yung cool niya is 17 to 35 degrees centigrade at yung dry po niya is 13 to 35 degrees centigrade. So, kailangan po magbasa kayo ng manual bago nyo, lalo kung hindi po kayo maalam sa when it comes to operate. Sana po meron kayong kakilala na tutulong sa inyo para i-operate siya. Pero sa pagbabasa po ng manual, madali naman po kasi nagawa namin eh. Hindi na namin kailangan ng technician or something. So, nandiyan naman po sa manual. So, easy to read kasi English naman po siya. So, ang ano lang naman dito, meron naman din po siyang cushion, warning and cushion. So, basahin na lang po nila kasi napakahaba naman po siya. Hindi na po natin matatapos ito sa pagbabasa. So, yun lang po yung mga important things kung paano po i-set up in inyong portable cooler. So, ang pangalan po niya is Midea. It's Conception Midea Inc. ang company ng manufacturing. So, yan po. Midea.com.ph po ang kanilang website. So, okay naman po siya. At the same time, maganda silang kausap kasi napalitan po ang ating unit. So, para po maging safe, kailangan po ay yung warranty certificate is yung resibo po ninyo. Kailangan i-keep intact ninyo ang resibo. At the same time, pati yung box niya, kailangan okay siya kasi kailangan po nila, ipupull out po nila yung unit nyo kung at applicable pa siya sa warranty or not. So, yun po ang kagandahan. So, magtago po tayo ng ating mga resibo, ating manuals, yan, para po mayroon tayong babalik-balikan at available po siya. Tapos, pupuntahan nyo lang po yung store na pinagbilihan nyo, kausapin nyo kung paano nyo mamimit ang inyong service center. So, bibigay naman po nila paano kayo makakonect sa kanila. So, ganyan po. Maganda naman po siya. Kaya lang po hindi namin hinintay na mapalitan kasi it takes months bago po siya dumating. Kaya bumili po kami ng bago. Yun po ang So, ito po yung magiging na lang, back up namin just in case masira yung nabili namin. Pangalawa, kasi ito po yung una namin binili. So, napalitan po nila. So, bago na naman po ito. So, yun po ang kagandahan. Maganda naman po ang ating items na unit. So, legit naman po. So, yan po ang ating. Sana po may natutunan sila kasi ang haba po nung precautions niya. The same time, step by step. So, basahin nyo na lang po sa manual. So, importante, itago nyo yung resibo at meron kayong may backup kayong pupuntahan. So, yan po ang magandang unit natin. Midea, portable air condition. So, sana po may natutunan sila. Until next time po, yan po ang ating reviews. So, paki-like po and subscribe and add po tayo, connect us to Facebook, to YouTube, sa TikTok, Instagram, and Twitter. Until next time po, ciao!